Hello, good evening guys. Tonight we're making toast Chicken bread. Sarap? Toast chicken bread. Toast chicken bread. Itong mga ingredients guys, doon sasabihin na ni Mami Lala kung ano yung mga ingredients na yan. Magigisa po kayo lang ng repolyo, carrots, spring onions, but then garlic paste, tas baharat niya, powder garlic, powder cumin, powder turmeric, powder curry powder, salt, black pepper. Ayan, sa tape lang po para ka lang nagpansit din. Tapos po ito, mag-set aside po kayo ng konting parsley with garlic paste. Tapos itlog. Babatihin nyo po yan. Tapos po breadcrumbs. Then toast. Ito po yung tasty na niroll namin ng ganyan. Pilat namin. Parang pizza style. Ayan lang po guys. Ayan lang po guys. Thank you for watching guys. But then po, our next videos guys. Mayonnaise and cheese. Ito Together po yan. I-mix nyo dito sa may bawang na may parsley. Tapos spread nyo po sa tinapay. Silulubog nyo po sa itlog. Then breadcrumbs. Then fry. Yan lang po. Thank you for watching. Bye-bye.